again sa my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilonggang gwapa. And so for today's video, malakat kami subong sa tulay sa Talahik. So itour naman kami dito. Tara, let's go! Lamig ko ba? Basta nandun mga kibot sila nga. Ano malupad ko ba? Let's go to the beach. It's going to be. So, dito na tayo ngayon sa Talahik Bridge. So, likod na ng bahay namin. Medyo may 5 minutes lang na biyahe kung galing ka dun sa highway. So, eto na siya guys. Ayan. So, sobrang, ano niya talaga, sobrang lapad niya. Tsaka sobrang, ang haba niya talaga guys. Ayan. Kung makita nyo, ayan, sa likod natin. Ayan. So, kasama ko si Bebe. Bebe! Bebe!
Ayan, kapatid ko. Ayan, guys. So, makita nyo, hanggang doon talaga. Ha? Ayan. So, dati naliligo kami dito, pero ngayon hindi na. Kasi nga, sobrang ano na yung tubig dito. Parang may pagka-chocolate. Ayan. Ito, guys, oh. Yan. Sobrang haba, diba? So, medyo, ano na, yung mga bakal, medyo nagkabuhol-buhol na. Kasi nga, siguro sa sobrang, ano na din, tagal na din ng bridge na to. Ayan, kung makita nyo. Ayan, sa likod natin. Ayan, sobrang taas. So, dito, bumaba si Gloria Macapagal Arroyo dati. Bata pa ako dati nun. So, nakabless din ako sa kanya. So, dito dumaan yung daming helicopter, tsaka madaming tao din sa that time. So, ayan. Ayan, sa likod natin. So yan guys, mag-promote muna ako, no? So thank you so much kay Ma'am KJ Alianza, taga-Banga po siya. So nagbibenta po siya ng mga kakanin, mga spaghetti, or kahit anong kakanin na gusto nyo, i-contact nyo lang siya guys. Ilalagay ko lang siya dito sa screen. And ito yung binigay niya sa atin, spag daw to siya, tapos palitaw. So sobrang dami guys, oh. Ayan. Ayan, super dami. So, contact nyo lang siya, guys. If ever na may mga orders kayo, so, contact nyo lang po siya. And then, ito naman yung palitaw natin. Ayan. So, sobrang dami kasi nga, sulit na sulit yung o-order, if o-order kayo, guys. Ayan.
So, ayan. Order na kayo guys. So, ito yung order na. Thank you, Ma'am Daisy, sa, din sa ka-teammate ko sa charity baby. Thank you, Ma'am. Ayan. Order na kayo guys.